at pinagpalang araw po sa inyong lahat. Ito ang araw ng katuparan. Ito ang araw na pinakahihintay-hintay at pinakaasam-asam natin lahat. Ang magawaran ng kaukulang pagkilala, ang paghihirap at pagsusumikap ng mga mag-aaral sa ika-6 na baitang. Sa mga magulang, sa mga guro, sa aming kagalang-galang na Public Schools District Supervisor, Officer in Charge, Principal, at sa lahat ng kawani ng Santa Rosa Elementary School, sa araw pong ito ay ating masasaksihan ang ika-32 palatuntunang pagtatapos na may temang Strengthening the Quality of Education amid the COVID-19 pandemic sa taong panuruan 2020-2021. Ang lahat po ay inaanyayahang makiisa at makibahagi sa ating prosesyonal na susundan ng pagpasok ng kulay, pag-awit ng lupang hinirang, pambungad na panalangin na gagampanan ni Carl Andre Villagas, panunumpa na gagampanan ni Jillian Averion, at mga himno ng Calabarzon, Laguna at Bayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa hapong ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na ibinibigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang taong magtatapos, ganun din sa lahat ng mga kaalamang aming natutunan. Salamat po sa aming mga magulang sa kanilang walang tawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang kapagurang pagtuturo sa amin ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa aming mga tamad-aral at kaibigan sa kanilang pagbibigay buhay sa aming paglalakbay. Salamat po sa aming mahal na paaralan
sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Panginoon, marami po kaming pinagdaanan sa loob ng aming panahon. Iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan. Naniniwala po kami, Ama, sa aming paglalakbay sa buhay may pagsubok kaming kailangang lampasan. Bagamat minsan ay gusto namin magtago, alam namin hindi ito maaaring takasan. Sapagkat sa iyong karunungan, ang mga bagyo o sakit at paghihirap na ito ang siyang magiging daan upang kami ay maging mas matatag at mabuting nilalang. Salamat po sa pag-antabay sa amin. Sa araw po ito ng aming pagtatapos, lubos po kami nagpapasalamat sa inyo. Buksan niyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan sa aming paligid. Buksan niyo po ang aming mga tainga sa pakikinig sa lahat ng mensaheng ibibigay sa pagtitipong ito. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan niyo na rin po ang aming isipan upang mas lalo naming matutunan ang mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Higit sa lahat, buksan niyo po ang aming mga puso, mas lalo naming mahalin ang mga bagay na ipinagkaloob niyo sa amin, katulad ng aming pag-aaral. Sa aming pang mga gagawing desisyon sa inaharap, patuloy niyo po kaming gabayan. Naway gawin niyo po kaming instrumento upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na matatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat po ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ng inyong Ama, Anak na si Jesus. Amen. Panunumpa ng katapatan sa watawat na Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat na Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos sa sambayan ng makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Lahat
puso kaming nag-aalay ng paggalang at pagmamahal. Sa'yo, o aming bayan, sa pagtulong kami naan. Sa ikauunlad at ikabubuti ng iyong lipunan. Alaminos na aming hirang, taglay mo ang ganda at kayamanan. Ikaw ang uliran sa kabutihan, ika'y aming karangalan. Bayan ka naming pinakamamahal, di ka namin pababayaan. Tunay kang hiyas ng Pilipinas, alaminos na hirang. Alaminos na aming hirang, taglay mo ang ganda at kayamanan. Ikaw ang uliran sa kabutihan, ika'y aming karangalan. Bayan ka naming pinakamamahal, di ka namin pababayaan. Tunay kang hiyas ng Pilipinas, alaminos na hirang. Mula ng ating palatuntunan, narito po ang aming kagalang-galang na taga-Masid Pampurok at tumatayo bilang punong guro ng Santa Rosa Elementary School, Dr. Edita Virana, para sa bating pagtanggap. Sa tagapamanihala ng mga paaralan ng Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez, SESO 5, sa ating Mother Supervisor ng Alaminos at Education Program Supervisor ng Mathematics, Ginang Mirza Che Linga, sa ama ng ating lalawigan ng Laguna, Governor Ramil Hernandez, sa punong bayan ng Alaminos, kagalang-galang Ruben Alvarez, sa mga guro, magulang, mga panauhin at mga magsisipagtapos, isang mapagtagumpay na araw sa inyong lahat. Isang tagumpay ang virtual na pagtitipon natin lahat sa ika-79 na pagtatapos ng mahal nating paaralan ng Santa Rosa. Malaking hamon para sa paaralan, sa mga kawani, magulang at mag-aaral ang pag-aaral sa bagong normal. Subalit, dahil sa sama-samang pagsisikap na isakatuparan ang pagpapaabot ng edukasyon, may kalidad sa taong ito. Marami tayong nakamit na katagumpayan sa taong panuruan 2020-2021 sa kabila ng maraming pagsubok at hamon sa kalusugan ng bawat isa. Una, nagtagumpay tayo ayon sa espiritu nga ng pagtutulungan ng mga kabarangay sa ating barangay Santa Rosa sa tulong ng ating magandang kapitana, kagalang-galang Gregoria M. Katipon. Ang mga stakeholders sa loob at sa labas ng bansa ay nagbahagi ng tulong pinansyal upang makasuporta sa pangangailangan ng ating paaralan para sa kagamitan ng mga mag-aaral at ng ating paaralan. Nagamit ang mga ito bilang karagdagan sa pondo ng DepEd at makapagbigay ng 100% modules, mga sabutang papel, mga tags at sa bawat mag-aaral. Kaya naman, buong pusong pasasalamat ang nais natin ipaabot sa kanilang lahat. Ikalawa, nagtagumpay tayo sa ligtas na pamamahagi ng mga guro, ng modules, lips, answer sheets, worksheets, at iba pang kagamitan. Kaugnay nito, hayaan ninyong bigyang pugay natin ang matitiyagang magulang sa kanilang walang sawang pagkuha at pagsasakuli ng mga kagamitan para sa pag-unlad ng kanilang mga anak. Ikatlo,
Isa ring katagumpayan ang pagsasagawa ng school-based feeding program, kung saan nakakapagpadala tayo sa 113 NutriPacks beneficiaries sa loob ng 6 na linggo at 113 milk beneficiaries sa loob ng 5 linggo. Sa kabila ng pandemya, naihatid natin ang ating suportang nutrisyon para sa ating mga mag-aaral na nangangailangan ng ayudang pangkalusugan. Ika-4 po, matagumpay ang kagawaran ng edukasyon sa paghahatid ng online trainings and webinars sa ating mga pinakamamahal na mga guro. Ang lahat ay nagpamalas ng kani-kaniyang angking galing sa iba't ibang larangan para sa mga bata at para sa bayan. Nag-uwi ang ating mga kaguruan at pang-ulong guro ng mga sumusunod na awards sa nakalipas na Gawad La Trinchera. Uunahin ko na po ang inyong lingkod na nagkamit ng Lingkod Parangal Award for 25 years in the service of the nation and in the service of the Department of Education. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Erita V. Rana. Pangalawa po ay Service Award din sa ating nakalipas na pagbibigay pugay sa ating mga magagaling na personnel ng distrito. Ito po ay walang iba kung hindi si Mr. Rolando Manalo. At ang ikatlo ay ating Best Gulayan Implementer. Siya po ay walang iba kung hindi ang naatasang pang-ulong guro na si Sir Alan P. Hidalgo. Samantala, ang mga guro ay nagpakitang galing din sa kanilang larangan. Ika-5, matagumpay natin na ipatupad ang modular distance learning sa kabila ng panandaliang kakulangan ng 2 guro na sumailalim ng maternity leave. Nagtulungan ang mga guro upang maisagawa ang pagtugon sa pangangailangan ng mga bata sa baitang 2 at sa kindergarten. Ako ay naniniwala na sa modular distance learning at iba pang interventions tulad ng Project Cher or Change is Coming in Reading at Project Boost o Basahin, Unawain, Sulati ay nakatulong sa pag-unlad ng ating mga mag-aaral. Hindi man sapat ang oras sa mga online kamustahan, tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan sa mga magulang at mga bata sa pamamagitan ng video calls, paggamit ng group chat sa messengers. Madami ang natutunan ang mga mag-aaral sa pamamaraang nabanggit. Ipinagmamalaki ko rin ipinaabot ng paaralan ang pagsasakatuparan ng edukasyon at sa pagtatapos na ito sa pamamagitan ng ating tema, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya ay isang hamon na tagumpay para sa ating lahat. Buong puso at pagmamahal kong binabati ang bawat isa, mga magulang, binabati ko po kayo dahil magsisimula na ang inyong mga anak sa sekundarya. Kakaibang pag-aaral, dulot ng pandemya ang kanilang kinakaharap. Pero ang mahalaga, makakapagtapos ang lahat. Salamat sa ating pagtutulungan. Binabati ko din ang ating 15 guro na sa loob ng 7 taon inalagaan at ginabayan ng mga mag-aaral na magsisipagtapos sa pamamaraang pisikal at virtual. Saludo sa inyong pagmamahal sa ating mga anak at sa paaralan. At sa inyong lahat, mga magsisipagtapos, kayo ay bunga ng pinakamatinding hamon ng buhay at edukasyon. Naway hindi malimutan ang pagtutulungan ng departamento, mga magulang, mga guro, at iba pang mga stakeholders ay nakalaan para sa inyo. Nawa ay taglayin ninyo at yakapin ang aral na ito, maging hanggang sa inyong pagtanda, sa pagharap sa tunay na hamon ng buhay. Laging isa puso ang ating mahal na paaralan hanggang sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Tandaan na mas malakas ang pangarap basta kapit lamang. Ang bawat isa ay welcome pa din sa paaralang ito.
Asahan namin ang pagbabalik ninyo sa tahanang ito ay matagumpay. At bilang pangwakas, tanggapin ninyo ang buong puso kong pagbati sa inyong lahat. Congratulations, Batch 2021! Mabuhay! Sulong Santa Rosa! Sa pagkakataon naman pong ito, ay ating pakinggan ang isang mensahe mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Kagalang-galang Leonor Magtolis Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation,
and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus
visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time
we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ngayon naman po ay ating maririnig ang mensahe ng punong lalawigan ng Laguna, Kagalang-galang Ramil L. Hernandez. Magandang araw po sa ating lahat. Binabati ko ang mga makisipagtapos sa taong 2020-2021. Saludo po ako sa inyo dahil sa kabila ng matinding kahirapan, dulot ng pandemya, ay nakarating kayo sa hindi malilimutang araw na ito ng inyong buhay. Maraming salamat sa sakripisyo ng mga magulang at mga guro upang maayos na maitawid kayo sa inyong pag-aaral hanggang sa puntong ito. Hindi madali ang sitwasyon natin ngayon. Malaking adjustment ang kinakailangan gawin ng lahat para sa new normal at bagong setup ng bawat paaralan, pang-pribado man o pampubliko, upang maayos na maitaguyod ang inyong pag-aaral ng may mataas na kalidad pa rin. Ang kalidad na edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na nakatuon ito sa pangangailangan ng mga mag-aaral anuman ang estado sa buhay. Ito ang mataas na kalidad ng edukasyon na angkop at accessible para sa lahat. Dahil responsibilidad natin na protektahan at itaguyod ang karapatan ng ating mamamayan, ay nararapat lamang na mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon. Karapatan nyo na matuto ng tama at mabigyan ng sapat na karunungan upang maging handa sa anumang uri ng hamon ng buhay, upang maging economically productive para sa masaganang buhay, at upang maging aktibong katuwang para sa isang mapayapa at demokratikong lipunan. Malaking hamon ito, ngunit iyan ang hangarin na nais nating makamtan para sa lahat ng kabataang mag-aaral ng lalawigan. Sa tulong at malalim na commitment ng bawat isa, hindi malayong mabigyan ito ng katuparan. Sa mga makisipagtapos, hangad ko ang inyong tagumpay. Ipagpatuloy ang pagkamit ng inyong mga pangarap. Pag-ibayuhin pa ang inyong kaalaman at karunungan, dedikasyon at determinasyon upang ganap na maging handa sa inyong hinaharap. Dekalidad na edukasyon na may matatag na paninindigan ng pamahalaan, ang patuloy naming commitment para sa lahat. Maraming salamat po and congratulations. Rise High, dekalidad na edukasyon. Rise High, Laguna. Narito naman po ang mensahe mula sa pangalawang punong lalawigan ng Laguna, Kagalang-galang Karen C. Agapay. Magandang Laguna po sa ating iginagalang na Secretary Leonor M. Briones, Regional Director Francis Cesar Bringas, our SDS Ma'am Marites Ibanez, our ASDS Ma'am Lane Carpio at Elvira Katangay, mga PSDS, mga guro, mga magulang at mga magsisipagtapos, magandang araw po. Tanggapin po ninyo ang pagbati ng inyong Vice Governor Karen Agapay, kasama na ang ating mga bukal sa Sangguniang Panlalawigan ng taus-pusong congratulations sa bawat isang narito ngayon. Una ay sa Panginoon Diyos sapagkat sa haba ng pandemya ay hindi po niya tayo pinabayaan, kung kaya narito tayo na safe at healthy kasama ang ating mga mahal sa buhay.
Pangalawa ay sa ating opisyales ng DepEd at sa ating mga guro na humarap sa matinding challenge na nagresulta sa modules at distance learning. Pangatlo, sa ating mga magulang na nagsilbing kaagapay ng ating mga kabataan sa kanilang online learning. Tagakuha at tagahatid ng modules ng kanilang mga anak, meron nga dyan tagahanda pa ng merienda. At higit sa lahat, sa ating mga kabataan na magsisipagtapos sa araw na ito, hindi biro ang inyong pinagdaanan para lang marating ang araw na ito. Darating ang panahon, lilingon tayo at maaalala natin ang araw na ito at masasabing hindi lang tayo graduates, kung hindi survivors din tayo. Umasa po kayo na ang pamahalaan panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramil Hernandez ay patuloy na susuporta sa mga programa ng DepEd at ng ating mga kabataan. Again, congratulations and God bless po. Atin pong sama-samang pakinggan ang mensahe ng punong bayan ng Bayan ng Alaminos, Kagalang-galang Ruben Alvarez. Isang mapagpalang umaga po ang pagbati ng inyong abang lingkod. Lalong-lalo na po sa ating mahal na Gobernador, Ramil Hernandez, sa School Division Superintendent, Dr. Marites Ibanez, sa Assistant School Division Superintendent, Elvira Katangay, and Dr. Arlene Carpio, at sa Public School District Supervisor, kay Ma'am Edita Rana. Magandang umaga po. Pinahatid po ng pamunuan ng ating bayan ng Alaminos ang pagbati sa lahat ng graduate ngayong taon. Subayin niyo ang pagpapala ng Panginoon. Panatilihin natin ang nananalig sa Diyos. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral ay makakatapos kayo at maging isang kapusay-pakinabang ng mamamayan ng bayan ng Alaminos. Kaya po ng ating nakagawian, bumabati po ang ating pamahalaan sa lahat ng guro na nagsipag-ayuda at bigay gabay sa lahat ng nagsipagtapos ngayong taon. Maraming salamat po sa lahat ng guro at sa lahat ng pamunuan ng lahat ng distrito ng ating eskwela. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Atin pong sama-samang pakinggan ang mensahe mula sa Panrehiyong Patnugot, Region 4A Calabarzon, Mr. Francis Cesar B. Bringas. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan. At lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual.
Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbinawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Sa pagkakataon naman pong ito ay ating mapapakinggan ang mensahe mula sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Ngay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez.
taus-pusong pagbati sa lahat ng completers at mga magsisipagtapos sa mga paaralan ng Sangay ng Laguna. Taong Panuruan 2020-2021. Mataas na pagkilala sa ating mga pinuno ng paaralan, mga guro, mga magulang, at mga tagapag-alaga, mga pinuno ng pamahalaan, mga stakeholders, at sa mga mag-aaral na siyang naging sentro ng serbisyong ipinagkaloob ng kagawaran ng edukasyon. Kalakip ang aming pasasalamat sa tulong na ipinagkaloob sa pagtugon sa hamon ng education must continue. Sa ating pagsisikap na maihatid sa bawat isang mag-aaral ang dekalidad na edukasyon, ating isinagawa ang Basic Education Learning Continuity Plan. Kasama niyo kami sa pagtuklas at pagtahak sa mundo ng modular distance learning, online classes, TV and radio-based instruction, or kombinasyon ng mga ito. Ginabayan kayo ng mga programa, ganun din ang mga kinakailangang interbensyon, dulot ng kasalatan sa mga kagamitang pang-technical. Tiniyak natin na ligtas at maayos ang bawat isa. At sa inyong sipag at dedikasyon, matagumpay ninyong nakamit ang bunga ng inyong pagsisikap. Ang tema ng pagtatapos, kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya, ay humihikayat sa bawat isa sa pinagkaisang aksyon, collaboration, at komunikasyon para sa kabutihan ng mga mag-aaral ng Sangay ng Laguna. Hindi matatawaran ang pagsisikap at patuloy na pagtuklas ng mabisang paraan upang maihatid ang edukasyon, dekalidad na kinakailangan sa darating na panahon. Ang pagiging matatag at bukas ay inaasahan sa bawat isa. Ang pagtatapos ay simula ng pinakabagong pakipagsapalaran. Hangad ko na isa sa buhay ng bawat isa ang mga kaalaman, kasanayan at kabutihang asal na natutuhan mula sa inyong paaralan. Isabuhay ninyo ang magandang pag-uugali, ang pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kayo ang mga bagong sibol ng lumalagong Laguna. May puso, may kusa at may determinasyon. Binabati ko kayo sa makasaysayang araw ng inyong pagtatapos. Sa huli, nais kong hiramin ang sinabi ni St. Francis. Start by doing what is necessary and do what is possible, and suddenly, you are doing the impossible. Muli, maligayang bati sa inyong lahat. Patnubayan tayong lahat ng poong may kapal. Ang bahaging ito ang pinakahihintay ng bawat isa, hudyat ng kasiguraduhan na natupad na nila ang unang yugto ng kanilang tagumpay. Ang pagpapakilala, pagpapatunay at pagpapatibay sa ating mga magsisipagtapos. Pagpapakilala na gagampanan ng aming tagamasid Pampurok, Dr. Edita Virana. Pagpapatunay na gagampanan ng ating Education Program Supervisor, EPS1 in Mathematics, Ginang Mirza J. Linga, at pagpapatibay na gagampanan ng tagapamanihala ng mga paaralang Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Laguna, Dr. Marites A. Ibanez, SESO 5,
sa ating pong Education Program Supervisor sa Matematika, Ginang Mirza J. Linga. Ikinararangan ko pong iharap sa inyo ang 38 batang lalaki at 33 batang babae na may kabuuang bilang na 71 mga batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Santa Rosa sa taong panuruan 2020-2021. Kasiya-siya po nilang natapos ang mga kinakailangan sa pagtatapos sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Hinihingi ko po ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Isang magandang araw po sa lahat. Kagalang-galang na bansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez, SESO 5. Sa kahilingan po ng taga-Pampurok ng Alaminos District at siya po kasalukuyang OIC Principal ng Santa Rosa Elementary School, Dr. Editha B. Rana, ay pinatutunayan po bilang pansangay na tagamasid sa mathematics at itinalagang PA lead ng distrito. Nakasiya-siya nilang natupad ang lahat ng kinakailangan sa pagtatapos sa elementarya na itinakda para sa lahat ng mga paaralan ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Kung kaya't, hinihiling ko po ang pagpapatibay sa kanilang pagtatapos. Magandang araw po sa ating lahat. Batay sa pagpapakilala ng punong guro at batay sa pagpapatunay ng tagamasid Pampurok na kayong mga completers at mga magsisipagtapos ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ng curriculum na pang-elementarya, junior high school at senior high school na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralan sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Kung kaya, sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna, ay formal kong pinagtitibay ang inyong pagtatapos ngayong araw na ito. Binabati ko kayong lahat, 10 ng inyong mga magulang. Narito po ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat Orchids sa pamamatnubay ng kanilang butihing guro, Ginang Amy A. Herrera, Arven James D. Arida, Jaden M. Avenido, Kendrick James S. Avila, Rain Joseph C. Bangkuro, Lord Jeff T. Baradas, John Russell G. Flores, Nico Robin M. Flores, Samuel M. Germedia, Carl Andre B. Llagas,
Estefano L. Puzon, Giancarlo M. Romarao, Harvin C. Sahagun, Gary Villamor Jr., Mary Idel M. Alvarez, Ray Milka T. Aquino, Jillian G. Averion, Mary Shelo A. Averion, Tracy Nicole M. Barberan, Kate Ashley M. Manalo, Trixie J. D. Manalo, Michelle Ann L. Marando, Princess Nika Z. Mendoza, Crecia Angel S. Salazar, Trish Alexa A. Ulan, Krisha May S. Vivar, narito po ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat sampagita sa pamamatnubay ng kanilang butihing guro, Ginang Rosemin A. Cafierma, Gian Troy M. Arida, Jed A. Averion, Ryan A. Bukad, Juriel N. Cabe, Charles Jerome L. De Luna, Dexter Jake R. De Raya, John Rogie S. Delfin, Raven V. Dones, John Noe V. Manalo, J. Drick C. Pasyon, Mark Neil V. Rojas, Angelo G. Ropan, Iran M. Sahagun, Julian T. Villanueva, Angie G. Alba, Rika May R. Averion,
Andrea S. Avila, Janelle C. Avila, Princess Sai S. Baradas, Justria Nicole A. Belgica, Daisa S. Guevara, Fatima R. Guevara, Jenia C. Gundaya, Angelica C. Magdato, Ayesha Jara B. Marasigan, narito po ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat Dahlia sa pamamatnubay ng kanilang butihing guro, Ginoong Alan P. Hidalgo, Aaron James A. Avenido, Kian Kyle B. Avenido, Giancarlo P. Baradas, Axel Rose M. Carpio, Marwin D. Katipon, Ronel M. Cordova, Noel N. De La Peña Jr., Gian D. Flores, AJ A. Manalo, Christian G. Manalo, Giancarlo P. Manalo, Aisha O. Arellano, Anina Shane M. Arida, Baby Jane J. Averion, Stella May A. Iseke, Angela Desiree G. Espiritu, Chanel Alexian P. Manalo, Danica S. Mendoza, Roslyn E. Roque, Shamia Aifa S. Saul, Altea C. Valles,
Sa pagkakataon naman pong ito ay akin pong ipapakilala ang ating panauhing tagapagsalita. Ang ating pong panauhing tagapagsalita ay Tubong Santa Rosa, Alaminos, Laguna. Siya po ay nag-graduate as valedictorian nung siya ay elementary dito po sa ating paaralan, Santa Rosa Elementary School. Nag-graduate naman po siya as honor student during her secondary level at isa po siyang leadership awardee, 10 outstanding graduates of academy, president of academic labs, division officer of student government. Siya po ay naging isang certified public accountant noong October 2010. At ang kanya pong general average sa CPA board examination, 87.29%. Isa po siyang civil service eligible. Yellow Belt 6 Sigma trained and certified November 2011. Green Belt 6 Sigma trained, IBM Rewards and Recognition Awardee, 3 awards in 2 consecutive quarters. Lead a Yellow Belt project for 2011, which has been declared a 6 Sigma Yellow Belt certified project, which innovates the service tools provided to the client. 2013 Best of IBM, 2014 Top Talent Awardee, and 2014 IBM Champion. 2017 APAC Excellence Awardee for FedEx, 2017 Bravo Sulu Awardee for FedEx Singapore Integration Business Case, 2018 Bravo Sulu Awardee for PSPB Scorecard Implementation, and 2020 APAC Excellence Awardee for FedEx. Siya po ay nagtrabaho bilang Associate Financial Analyst of Singapore Operation mula January 2015 to August 2016 sa Federal Express Singapore. Financial Analyst of Singapore Operation, September 2016 to April 2018. Senior Financial Analyst of NSEA AUZ Operation, April 2018 to May 2019. Senior Financial Analyst of HR Services Operations and Finance Center of Excellence, January 2014 to November 30, 2014 sa IBM Business Services Incorporated. Account Financial Analyst from October 2012 to December 2013, and Resource Financial Analyst from February 2011 to September 2012. At ngayon po, isa po siyang SEA Regional Finance, FP&A Manager from 2019 up to present. Sa inyo pong lahat, isa pong karangalan na ipakilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita, Binibining Cinderella Alvarez, Certified Public Accountant. Una sa lahat ay nais ko pong batiin ng isang heartfelt congratulations sa ating mga newly graduate students. You know, you just need to cherish this day as this is one of the key milestones in your life. Ika nga, you are one step ahead now. And of course, I would like to also thank all the teachers and the school who has given me this opportunity to be your guest speaker for today. I would like to also greet all the parents and guardians who are currently watching. For sure, your happiness is beyond measure right now. Looking back at my own graduation day, I can vividly remember the feeling. Masaya at masarap sa pakiramdam na matapos ang ilang taon na pagsisikap ay nagbunga ito ng magandang resulta. However, I know that this is very tough and difficult because of the current situation that we are all facing, and that you have to experience COVID-19 pandemic while studying.
It is difficult in the sense that you have gone through adjustments on the new normal way of learning. You have gone through several changes, such as the mode of learning from face to face to online, from having that physical interaction with your teachers and friends to virtual conversation, and from having that sense of excitement to go to school into staying at home. But come to think of it, this is just a season in our lives. This is just temporary. While we are in this situation, we should not let it defeat us. Rather, we need to deal with it positively. We should not let this pandemic rule over our lives. Let your lives rule over this pandemic. So I encourage you to always look at the brighter side of things. You're still very blessed because you have the online platform that you could use to continuously study. You have great teachers who are fully dedicated to serve and provide the needs of every student. You have the support of the local government to pursue the education that you deserved. And you have your supportive parents and guardians who stood with you and remained at your side throughout your journey. What you've gone through to be where you are now is remarkable and commendable. You remained resilient and strong because you didn't stop when pandemic strikes. Be proud of this achievement. This is one for the books because you are the batch of students who managed to surpass the challenges of life during this pandemic. This made you even stronger to face greater challenges of life ahead. And now you are entering another exciting journey that will bring you closer to your dreams in life. And at this point, I would like to share my journey with you on how I managed to achieve my dreams so you could learn from my experience. And bear in mind that same as you, I'm also experiencing challenges. I have experienced challenges. It might not directly similar to pandemic, but it is also difficult and tough. I used to be same with you, the student who graduated from Santa Rosa Elementary School. Then I went into high school, and thereafter I took Bachelor of Science in Accountancy during my college days. My main challenge then is the lack of enough money to sustain my education. Bilang kami po ay nabibilang sa isang simpleng pamilya kung saan ang aking ama ay isang school driver at ang aking ina naman po ay nagbebenta lamang ng kung ano-anong mga bagay na maaaring pagkakitaan. Sinikap po ng aking mga magulang na maitaguyod ang aking pag-aaral. At sinuklian ko ito ng matyagang pag-aaral kung saan sa bawat taon ay may inuuwi akong medalya kapalit ng paghihirap at sakripisyo ng aking mga magulang. Isa po akong batang scholar at sa tulong ng aking mahal na ina at ama, lahat na lang po ng politiko during that time nalapitan namin bilang ang mga politiko po noon ay nagbibigay ng scholarship para lamang matustusan ang aking panggastos. Nag-aral po akong mabuti para nang sa gayon ay ma-maintain ang aking scholarship. Lalo na po nung nasa kolehiyo ako. At muli, sinuklian ko ng hirap at pagtsatsaga ang sakripisyo ng aking mga magulang noong makagraduate ako ng cum laude at makapasa sa Certified Public Accountant Board Examination. Hindi siya madali, hindi madaling journey, pero lahat ng hirap ay may kapalit na kaganhawaan at tagumpay. And after several years of living a comfortable life for my family, I was able to achieve it. I am currently working as finance FP&A manager in a renowned multinational company based in Singapore. I can sufficiently provide the needs of my family way more than
I could dream of. And that is because I pursue my education despite the challenges in life. I trust the plans of the Lord that at the end of the day, we will become victorious amidst crisis or any pandemic, that we all have great destinies designed for us. So to all the students here, I encourage you to pursue your studies and continue chasing your goals in life from this very moment, your sweet beginnings. This pandemic should not hinder you on stepping into your dreams. Rather, you use it as an inspiration and motivation to reach the successful life that is destined for you. Ang pandemic na ito ay isa lamang sa mga hamon ng buhay na inyong kinaharap. Mas marami pang hamon ng buhay ang pagdadaanan. But the good thing is your experience during the season made you a better version of yourself. You are now characterized as agile, flexible, adaptable, and resilient students. All of you have a greater future ahead because of this one-of-a-kind experience. So aim high and soar high. Once again, congratulations to the newly graduates. I wish you all the best in your future endeavors. Stay safe and God bless you all. Narito po ang mga batang nagtamo ng karangalan sa pangkat Orchids. Pangkat Sampaguita. Pangkat Dahlia. Jillian G. Averion. Mary Shelo A. Averion. Axel Rose Carpio. Carl Andre B. Liagas. Neshil Ann L. Maraño. Ayesha Jara B. Marasigan. Princess Nika Z. Mendoza. Estefano L. Puzon. Crecia Angel S. Salazar. Sa oras pong ito ay ating sabay-sabay na pakinggan ang talumpati ng batang nagkamit ng pinakamataas na karangalan, Crecia Angel S. Salazar. Sa atin pong masipag at maasahang taga-Masid, Pampurok, isa ding gumaganap sa katungkulan ng punong guro sa ating paaralan, Dr. Edita Virana, sa mababait na guro, sa matulunging magulang at sa inyong mga kapwa ko kamag-aral, isang mapayapa at ligtas na umaga po sa ating lahat. It's an honor but quite challenging to deliver a speech knowing that each of you will listen. First of all, I would like to thank God for giving me a chance to be here today. And of course, I want to thank my parents. My father who's with me since I was a kid at lagi kong kasama sa lahat ng laban at contest na sinasalihan ko. I'm also very thankful to my mother who needs to work abroad and bear the loneliness of being alone and apart from us just to support my financial needs. Nais ko din pong pasalamatan ang mga teachers who helped in molding and shaping my mind and character, at ang mga classmates and friends who I spent 6 to 7 years of my life in this school. I cannot thank you all enough.
Before I move up, I want to share my experience here in Santa Rosa Elementary School. When I was grade 1, I didn't expect that I'll be the top one in our class, but I'm very happy that I made it. And for this, I made my parents proud of me. In second grade, I'm still the top one in our class until now. I can say that I made this far, but I had a hard time competing with other students. Sometimes I lose, but I know I gave my very best and I feel okay. And I see to it that my failure will make me even stronger. When I became grade 6, pandemic has already started. This was a big change. Instead of having face-to-face classes, we adopted modular learning scheme. It is really hard na parang gusto ko na din mag-surrender. But because of my parents, families, and teachers na very supportive, things became smooth na din. Because I realized that if we study hard and focus on what we are doing, it will become easy. Pandemic is just a test that God gave us. We all know that God will give a test if we know that we can deal with it. I want to thank all my teachers for teaching, guiding, and supporting me. Because of them, I am graduating now. To my classmates, thank you for friendship and goodbye for now. I hope we will bond again soon. All I want to say is we can achieve our dreams and strengthen the quality of education amid the COVID-19 if we do our best and trust ourselves. Thank you. Sa pagkakataon pong ito ay inaanyayahan ang lahat ng mga batang nagsipagtapos na sumabay sa panunumpa ng nagsipagtapos na pamumunuan ni Mary Shelo A. Averion. Ako ay nanunumpa ng buong katapatan na pag-iingatan ko ang katibayang itong ay hawak ko, sapagkat ito ang sagisag ng aking pagpupunyagi at pagpapakasakit. Sa pagtawid ko sa bakuran ng paaralang ito at saan man ako makarating ay gagampanan ko ang tungkulin ng isang mabuting mamamayan. Ako'y nananawagan sa Panginoong Diyos na naway bigyan ako ng mahabang buhay upang makapaglingkod sa Kanya at sa bayan. Kaya tulungan mo po ako, O Diyos ko. Atin pong sama-samang pakinggan ang awit ng pagtatapos na may pamagat na Dakila Ka, Bayani Ka. Inalay mo ang buhay mo para sa kapwa-tao. Mahirap man, tuloy pa rin ang lumaban. Iniwan ang tahanan upang paglingkuran ng bahayan. Di alintana ang mapapala sa di makitang banta. Dakila ka, bayani ka, inasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming sisigang kaisaan. Dakila ka, bayani ka, Pilipino ka. Ko sa'yo, Ama, ingatan mo
lahat silang mga nag-aalaga, kumakalinga. Anumang paniniwala, anumang kulay nila, nakakaisa sa pagtulong sa kalikasan ng iba. Dakila ka, bayani ka, inasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, piso ka, darating ulos, lipas din, ang pinagalain, aming hiling para sa'yo. Dakila ka, bayani ka, minsan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, Pilipino ka. Ngayon naman po ay ang mensahe ng pasasalamat na magmumula sa Pangulo ng Samahan ng Mga Magulang at Guro, Ginoong Alan P. Hidalgo. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating PSDS at OIC Principal ng ating paaralan, Dr. Edita Virana, sa ating mga panauhin, sa mga magulang, at sa mga bata magsisipagtapos. Bilang kinatawan ng teaching and non-teaching staff ng paaralan ng Santa Rosa, pinabati namin na congratulations ang mga bata magsisipagtapos sa araw na ito. At sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng pandemya, ay nagawa natin makatawid sa taong panuruan 2020-2021. Sa mga magulang at sa mga tumatayong guardians ng mga bata, kina lolo at lola, tito at tita, ate at kuya, at sa mga tao naging katuwang namin sa pagtuturo sa mga bata, maraming salamat po sa inyo. Lubos din po ang aming pasasalamat sa ating barangay sa pangunguna ng ating chairman, Gregoria Katipon, Kagawad Maricel Abreon, at SK Chairman Jacqueline Villanueva, na walang sawang tumulong at sumuporta sa ating paaralan. Sa pagkakataong ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong tiwala sa bagong sistemang ipinatupad ng Departamento ng Edukasyon. At umaasa po kami
sa mas matibay at malawak nating samahan tungo sa pag-unlad ng ating paaralan para sa bata, para sa bayan. Muli po, mula sa pamunuan ng Santa Rosa Elementary School, maraming salamat po. Congratulations and God bless. Sa ngalan po ng pamunuan ng Santa Rosa Elementary School, taus-pusong pagbati sa lahat ng mga batang nagsipagtapos, sa mga magulang at sa mga gurong pumatnubay. Lubos po kaming nagpapasalamat sa lahat ng tumulong at nagsidalo sa pagtatapos nito. Muli, maligayang bati sa lahat ng nagsipagtapos,
Hindi ito ang wakas, kundi ito pa lamang ang simulan ng inyong mga bagong pangarap. Nawa ay dalhin nyo sa inyong pupuntahan ang lahat ng inyong natutunan sa ating sintang paaralan. Mula po sa tagapagpadaloy ng palatuntunan, ang inyo pong lingkod, Marisol A. Quezon. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.